Hi guys. Good evening. Ayan, long time na si Charot. Isang araw naman ata or dalawa. So, kumusta? Ayan, shout out everything. Shout out. Oy, akyat ka, Ronald! Nax, no? Nax? Ayun, oh. Salamat sa pag-rejoin. Ronald. Akyat ka para may kasama ako. Ayan. Wait lang, mag-share lang ako. Maligo muna ako, ate. Sige. Salamat. Total, wala pa naman tao. Tayo lang. Ayan, salamat. Ayan, hello Kabsat, morning host, Tamsak. Hi, Sislin. Morning, Ronald, sabi ni Sislin. Ayan. Good morning, Kabsat. Ayan, good morning. Good evening pala. Ayan. Patamsak sa premiere, salamat. Sige, tamsakan ko yan. Oh, ayan, nakatamsak na ako. Nakatamsik na. Monay ka na, Kabsat?
Lynn, morning, sabi ni Ronald. Ayan, pa-share naman sa inyong mga community. Ronald, pa-share. Salamat, host. Welcome. Ayun. Ayan, salamat sa 3 million. Di pa, host. Ilan na lang kulang mo? Wow, malapit na. Sige, play kita ngayon. Lean Vision Production. Yan na lang. Ay. Ayan, plinay ko yung ano mo. Plinay ko yung 10 hours. Thanks, Jose. Welcome. Ayan, salamat sa 4 million. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Thank you. Nais ko, binibini makikita na langit ko. Kulay sa aking mundo, sana itong habang buhay na ito. Nais ko, makikita na langit ko. Kulay sa aking mundo, sana itong buhay na ito. Mapagmasid. Thank you sa pagpunta. Ayan, may jacket ka na, sis. Pwede ka na magbaba ng bahay mo or just type Ilocana. Thank you, sisi.
Nobody else but you, you're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Huwag pinalagi mo at lagi ko minintay. Binibigay ka na, lumapit ka sa akin at pamadama ko sa iyong karuhan. Mag-inray na, parang sa mga alaman. Hindi kailangan pa ng buhay ko, magsisilbitan tayo. Alam pa rin parang bantay. Yung sinay pa nilang bulungan. Di natin tayo ko, ang titigil ko pag ito kasama ko. Ayan, thank you so much. Ayan, ay, dikitan kita ngayon, sis. Wait lang. Doris. Emmanuel ko na lang. Ayan na pala. Bakit not found? Not found siya. Doris Mapagmasid. Musta bakit? Ha? Andrew! Hello, Andrew! Long time no, si BG here. Thank you, Andrew. Kumusta bakit? Sino ato? Ayan, my friend, you very fast. Ayan, lunch. Ayan. Marhaba Jab Harsama. Ayan, nagbaba na po siya ng bahay niya. Doris Mapagmasid. Kumusta bakit ko na na? Berkah kita man na muka. Oh, nag-ima sa gaji. Sasarap naman ng ano mo? Ng mga naluluto mo? Ayan, Sen Galvez. Hello. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan, guys. Or just type Ilocana. Ayan, patamsak po sa ating premiere. First time. Naimbag na bigat. Naimbagmot na bigat kanyang kabsat. Ayan, 6 million in the house. Sinong gustong umakyat? Para ano, may kasama ako sa taas. Salamat. Ayan. Ayan, kung may premiere kayo dyan, guys, ibaba nyo para tusukin natin. Ayan, salamat sa inyo, guys. Magbaba lang kayo ng bahay nyo. Ayan, salamat sa 4 million in the house. Thank you. Sharing to my FB GC Kabsat. Wow, thank you naman sa Kabsat Sen Galvez. Thank you. Gusto mo umakyat? Sorry. Ayan, shout out naman sa inyong lahat dyan. Ayan, salamat sa pag-share. Kabsat Zen. Andrew, salamat sa pabigi. Bigi lang bakit? Sige lang. Salamat. Kaya nadikitan na kita Kabsat Doris. Ayan, thank you so much sa 12 million.
Ayan, Park Maris Home, Tansak Dan. Ayan, thank you so much. Ayan, bigyan na kita ng jacket. Maraming supply si Kuya Will na jacket. Ayan. Saan ka pala? Bakit? Dito sa Tennessee. Ikaw, Kabsat. Video lang host, may tapusin pa. Sige lang, Lynn. Thank you. Pag tumawag ka, nagkakatunaw na parang sumegas na iniwan sa labas, diba? Kung ako na ang papipiliin, panalo ka naman, pwede mo pa ako kalilin. Alam mo rin siya, this magic makes it smart. Just the chance, it makes the blush, it just be worth it. And I can see the rain from the universe. Heaven doesn't exist, no much better like her. I love you, rin siya, this magic makes it smart. Just the chance, it makes the blush, it just be worth it. And I can see the rain from the universe. Heaven doesn't exist, no much better like her. I love you, rin siya, this magic makes it smart. Just the chance, it makes the blush, it just be worth it. And I can see the rain from the universe. Wow, thank you sa palipad, Kabsat. Nax, napaka-generous naman. God bless. Thank you so much. Sis, dito na mi. Hi, CJ. Good morning. Thank you, Kabsat, sa palipad. Wait lang, pili ako ng short, medyo short video. Isipin na makayod na ako. Amahen TV, ayan, thank you so much. Ayan, baka makadalaw kayo sa bahay ko. Hehehe, sabi ni Kabsat Sen Galvez. Ayan, please connect to our super chatter, guys. Pabus po, Madam House. Ayan. Ano, guys, kung nangangailangan kayo ng WH, pwede din kayong mag-join sa aking membership. May playing your videos. Ayan, good morning, Amahen. Ayan. Mag-stay ka dito, Amahen. Baka ikaw yung isang mananalo din sa sa Wheel of Names mamaya. Maragsakan akta Talagano Ilocano ti makita. Ben ado ti Ilocano dito Isen Galvez. San ka pala ba? Ayan. Thank you. May ka na, may jacket ka na dyan, Park Mary's Home. Pwede ka na magbaba ng bahay mo. Naging bumibili ng baba mong matapang, kagaya ko sa lahat ng akong ipaglaban. Ikaw ang dahilan, kaya ko nagawa yan ang daming na bago sa akin ang hindi ko namamalayan. Masaya ako ng patikado, pagdating sa'yo nandang ko pagkailangan dahil ko magkaya. Hindi mo palagi kasi matatapat na ba, sabi ko sigurado. Ayan, thank you so much sa inyo, guys. Hello, Roslyn. Tamsak ate, sabi ni Roslyn. Ayan, salamat adi. Agluto ak lang manang to. Pangal daw, tambay akpay lang. Sige, Kabsat. Thank you.
Iisipin na babago na ko. Ayan, salamat sa paharang Kapsat Doris. Thank you so much. Ayan, please connect to our super chatter, guys. Thank you. Please patamsak din sa aking premiere, guys. Thank you so much. Hello, Ate Janbi. Ayan, hello din, guwapa, harang. Hello, salamat Ate Janbi. Thank you.
salamat kabsat. Sorry, naglaba ako ng jacket. Wala yung mga jacket nyo. Sige, ilista ka dito, Elena. Mamaya before ako mag-end, saka ako mampili dun sa Wheel of Next. Tamsak at tambay lang din, iwan ko si P. Sige ate, salamat. Ayan. Magandang gabi sa inyong lahat or good morning. Have a blessed Sunday dyan sa Pilipinas or Asia. Di magbabago. Ayun, hey Carsons! Day off mo ngayon? Ayan, ayan, ginamit na natin Marivic yung aking bagong emoji. Ang ganda pala, O, diba? Salamat sa inyo, guys. Thank you. Ayan, patamsak po sa nakapin po. Thank you so much. Ay, natatanang. Puso'y tunay na nag-iisa. Sa gabi't araw ay natatandang patamsak po sa aking premiere. Ayan, sige. Ipalit ko yan mamaya, Carson, ha? Kasi 15 minutes na lang may premiere si Jen. Palit ko mamaya dyan sa nakapin. Ayan, nakatamsak na ako. Number 21, tamsak ako, Carson. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman! Ayan, salamat sa 6 million in the house.
DJ Rodski, the best. Basta team Boyog, Gapa Uyog. Ayan, hi, Jabhar. Ayan, salamat sa 3 million in the house. Baldado, the Strobe Mobile. DJ Rodski, the best. Hagdan. Ayan, salamat. Ayan, dito yung Hagdan o Ronald. May LSC, ano mamaya? May premiere si Simply Jen in 12 minutes. DJ Rodski, the best. Harang pa more sis, sabi ni sis CJ. Ayan, salamat. Basta team Boyog, Gapa Uyog. Happy Valentine's. Tapos na Valentine's. Uy. Atila ka na. Na ano talaga ako ngayon, nalulungkot. Bakit? Nawala yung ano ko, yung ads ko, tapos join button. Oo, kasi wala pang pin. Ang dami nyo. Kaya nga. Si Milkshake, ikaw, si Blood. Nalulungkot ako. Okay lang yan. Mag-request ka hanggang pang-apat. Every week Ayan, harang A-Reg. Ayan, A-Reg 04 and Edward Timbol. Hello, hello. Thank you so much. Ako, kasi nung nakaraang linggo lang yun, nag-ano sa akin si Lolo, nag-send ng Google AdSense. Hindi ko pinapansin. Oo, mag-manual verification sila, Edward, pero dapat maka 4 times request ka bago ma-approve. Nakakalungkot ako, nakakalungkot ngayong araw. Uy, Ereg 04, shout out. Hello, shout out naman sa inyong lahat dyan sa baba. Nasaan si Ate Pilipino? Hindi ko alam, busy pa siguro yun. Simply Jen. Ano channel mo, pre? Ito, Ronald, si Ronald Kumilang. Ronald. Ronald Balla. Yan. Active ka ba, Lods? Yes, active siya, pero lang siya, nawala. Hindi pa kasi dumating yung kanyang hindi pa kasi dumating ang kanyang pin. Pero kailangan niyang makapag-4 request
Bago ma-approve. Ayan, 4 million in the house. Ayan, pa-share naman, Ronald. Uy, 4 lang tayo, oh. Nandun ka pa sa Lugit eh. Oo, meron. Kaso nahiya ako maglapag dun. Uy. Nilapag ko lang dun. Sinare ko lang dun sa FB group ng Lugit. Ay. Hindi ka na doon active. Nagsusupport naman ako, pero hindi madalas. Hala eh, pariha pala tayo eh. Dalawa tayo. Ayan, shoutout sa 4 million! Nakakahiya din maglapag doon. Pag ako mag-premiere, nakakahiya eh maglapag doon. Hindi din ako naglalapag ng kapag nakita lang ni Vlad siya yung nag-i-schedule ng premiere. May mga bago doon, tiya. Ang dami kaya. Hindi ko nakilala yung mga bago. Ang dami. Sa sobrang dami, pangalan na lang nakikita, yung picture hindi na makita. Tapos ang dami nilang supporters kapag nag-premiere na sila, nasa 40, 50 na. Tapos, sunod-sunod pa. May alas 8, alas 7, hanggang gabi. Buti na, madali lang yun kapag naka-playlist at saka 15 minutes, 15 minutes, or 12 minutes, ganon. 12 minutes na, yung iba, isang oras. Yun yung mahirap doon. Parang nag-LS na sila kapag music. Dapat hati-hatiin nila yun. Ayan. Uy, grabe. 3 million. Pinakamalupit talaga yung live natin, te. Marami tayong viewers. I'm in. Sabi ni A-Reg. Thank you, A-Reg. Andito si Second Pogi Ronald Kumilang. Good morning, everyone from Pisjan. Hello, Pisjan. How are you? Thank you for visiting me again. Uy, baka makalimutan ko yung premiere ni Jen. 6 minutes na lang. Basa pa yung buhok ko. Ay! Bayawak. Ay, may premiere pala si Lynn din. Oo, meron. Si Lynn production. Uy, patamsak sa premiere ni Simply Jen. Lucana, how are you? Sabi ni Princess John. I'm fine, thank you. How about you? I miss Ayan, you Tropang more. Api. Hello, Tropang Api. Hello. Patamsak po sa premiere. Ay, sige, A-Reg. Wait lang. Nakakalungkot talaga pag mawala yung ads. Ang daming nawalan ng sumuko. Ang dami. Ayan, patamsak sa premiere nila, guys. Natamsakan ko na kay Lynn. Bayawak. Ayan, yung ads ko bayawak, nawawala. Ayan, tusok na nawawala yung ads ko. Tayo sa huli. Tamsak, A-Reg. Kailan kaya yung babalik, Tino? Hindi, mag-apply ka. Kasi dapat maka-4 times ka. Maka-4 times. Apply ulit? Hindi, mag-request. Mag-manual ka. Manual verification. Ayan, patamsak sa mga premiere ni Lunchbeat, Pixie Dust. Hi, Sis Debbie. Hello. Hey, hindi pa ako nakapag-ahati, Grabe ka, ang tagal na yan Asan ka, co-host?
Co-host daw, asan ka daw? God Word Channel. Ano daw? Dito po sa may sa may Quezon City, Cubao, Pamuneng, Maynila. Kompleto Ricardo Ayan, salamat. Uy, pa-support yung nakalimutan. 3 minutes na lang. Kay Simply Jen. Host, baba ako bahay ha. Sige, tropang api. Or just type Ilocana. Sige sis, Debbie. Ilalapag natin yan. Hindi tayo pwede. Nalagas Ayan yung guys, yung pa-support po banana sa premiere ni Simply Jen. Nalagas yung banana ni Simply Jen? Hindi. Hindi, safe na siya. May premiere siya ngayon in 3 minutes. Wala. Paano yan? Magbababa ako nito. Baba ka para magpakita ka dun. Mamaya. Okay lang yan. Busy naman din. Kahit di na yun babalik sa akin yung Google Ads. Ayaw ko na mag-white eh. Support na lang ako. So, sayang naman. Oy, busy na din kasi din ako sa trabaho. Grabing init dito sa amin. Ayan, may premiere si Sis Debbie in 77 minutes. Si Simply Jen in 2 minutes. Ang pangit, dami na balbas ko host. Kaya nga bayawak, hindi na ako nakapag-ahit oh. Ang pangit, dami na balbas ko. Ang pangit mo na daw. Don TV, hello! Hello, Don TV. Ayan, patamsak sa premiere ni Sarah 9. Ayan, ang sipag naman ni Ayan, natusok ko na. Natusok-tusok ko lang mga premiere. May premiere din ako, guys. Pero mamaya ko na ibaba kasi may mag-premiere in 2 minutes. Ayan, 60 seconds. My friend, you my support full, okay? You my support full. Ma'am Debbie, full pack, sabi ni A-Reds. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much. Ayan. Doon tayo sa guys. Ilang minutes na lang ito. Tayo ilang minutes na lang. Mag-start na. Begin shortly. Wait lang, bababa ako tiya. Sige. Entok. Hi, Boots Garcia. Hello.
Ayan, Boots Garcia, thank you, thank you. Good morning ho sa Pinas, good morning. Good evening sa ibang bansa, shout out. Ayan, Boots Garcia, may jacket ka na. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo dyan. Mobile. DJ Lunsky. Wait lang, manood muna tayo, guys. Guys, pasugod ng Premiere, guys. Kung pwede lang po, mag-hashtag na lang ng Ilocana doon. Hello, Kapsachela. Ayan, guys, pwedeng, pasugod natin ng Premiere. Maglagay lang po ng Ilocana. Ayan, thank you so much. Yahoo, fingerprint Kapsat host. Ayan, thank you so much, Sheila. Thank you. Manood tayo ng Premiere ni Sisi. Salamat, guys. Manood muna tayo ng Premiere. Ayan, salamat guys. The 7 million in the house.
I remember you said ayan, Wengri ka Frente, Tamsakdan Kapsat, ayan, CG Gomez, hello. May jacket na kayo. Pwede na kayong mag-drop ng link nyo, guys. And don't forget to, mag-tamsak, guys. Pwedeng patamsak ako dyan. Thank you so much. Ayan, salamat sa Don TV. Thank you. Pwede na kayong magbaba ng bahay, guys. Never thought I'd find someone like you. It's nothing but a best of you. Ayan, 9 million in the house. Thank you so much. Ayan, ma'am, sige puntahan kita bahay po, sabi ni A-Reg. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Saan nagpunta sa premiere, guys? Harang rang rang rang, sabi ni Ronald. Narang rang rang rang. Ma'am, ayan, thank you so much. 9 million in the house. Magbaba kayo ng bahay nyo dyan, guys. Oh, no. Salamat, sis. You're welcome, sis. Ayan. Here lang. Thank you, sis. $11 million. A-Reg. Ayan, patamsak mga binababa ni guys, ni A-Reg, guys, na premiere. Saan ka na, Ronald? Ay, sorry naman. Kanina pa ako sa taas. Kala ko nasa harang ka pa, baliw. Ayan, salamat guys. CG Gomez. Kailan yung premiere mo, te? Bukas. 12:30 ng hapon dyan. Bukas? Bakit hindi ngayon? Walang mag-support ngayon. Bukas pa. Bukas yung marathon. Bukas. Busy na ako bukas, te. Replay mo na lang. Ay, subagay. Nakatamsak na ako kay lunch. Nakatamsak na ako kay 09. Ayan. Subagay, break time naman, di ba? Alas 12. 12:30, yeah. Okay lang yun. Yun kasi yung time ng ng Premier Marathon. Tama lang yan. Break time ko alas 12. Ayan, kain ng host. Anong ulam mo, A-Reg? Ayan, kung for me music lover.
Oy, bakit may nag-share ng aking live stream doon? Sinare ko. Uy, kaloka ka. Hi, kung for me, music lover. Thank you. Pwede ka nang magbaba ng dyan, ng premiere mo or premiere, yung ipatamsak mo dyan, premiere ng bahay. Para marami tayo, kasi kaunti lang tayo eh. Ayan, salamat guys. Sana kaya si Ate Pilipina kasi magpa-games. Palaro. 50 pesos load. Uy, nagpalaro si Binis, hindi ka naman nananalo. Ang hirap kasi ng mga palaro niya eh. Ang hirap daw. Ayan, patamsak, sabi ni Kung For Me, oh. Sige, tamsakan ko yan, Kung For Me. Ayan, tamsakan ko na, pang 6 ako. Uy, in 17 minutes pala ito. Bayawak, pag tanggalin ko to, bayawak, mawawala yung kapugian ko. Uy, bakit hindi mo inaalis ang ang balbas mo? Maglinis ka ng balbas mo. Mawawala yung kagustuhan ko, te. Matagal ko na kaya, Matagal ko na kayang sinasabing mag-alis ng balbas. Kulayan ko to, lagyan ko to ng kulay brown, hindi kaya kulay puti na lang. Ayan, 12 million in the house. Hello. Bili ka na lang ng brain. Uba naman yun. Parang hindi uba yung naman yung tabas. Ng tabas? Anong Tagalog ng tabas? Yung pagtabas ng ng mga damo doon sa sa bukid. Mga tabas. Huwag magmukha ka ng matanda. Matanda na ako, bayawak. Huwag Ayos. Ayan, thank you guys. 10 million in the house. Ayan, pabisita daw ang bahay ni Weng. Guys, magdikitan kayo or unahan nyo po yung mga binababa ni Nightboat. Magsusukli po mga yan. Mga legit po mga yan. Uy, balik-baliktad pa ang spelling na. Ikaw ang bini na eh. Ang boring talaga eh. Ang init, hindi makagala. Hey, kumanta ka na Kung boring ka, kumanta ka. Naka-on. Bahay Canada, Dan Success. Buhay Canada. Hello, Buhay Canada. Hindi shout out sa iyo. Ayan, Buhay Canada. Hello, Sisi. Thank you. Oy, gamitin mo yung gamitin mo yung mga emoji ko. Ang ganda-ganda. Bago na naman ito. Oo, kagagawa ko lang yan. Pwede, CJ, pwede magbaba ng premiere. Oo naman, Buhay Canada. Pwede. Ibaba mo dyan, tamsakan namin. Sige, bababa mo yan, Buhay Canada. Ibaba mo, Sisi. At tusukin natin yan. Magkita kami ngayon ni Sire. Kami magkita Kita kayo, anong oras?
Ayan! Ngayon, Boards! napunta na siya dito. Kumusta, Boards? Magandang umaga sa iyo, Board. Ay, magandang hapon. Patamsak sa Premier. Salamat, sabi ni Lynn. Tamsak ko na. Yan, patamsak daw 11 a.m. Philippine time. Mamaya yan, Buhay Canada. Oy, 43 minutes. Sige lang, ibaba nyo mga Premier nyo dyan, guys, para tusukin natin. Hala? May Premier si Duns TV. Bakit di niya binaba dito? Kanina? Hindi. 30 minutes, oh. 30 minutes ago or 30 minutes pa? 30 minutes yata. 9:30. 27 minutes pa siya. Sige lang. CJ, ayan, nagbaba ng bahay si CJ Gomez, guys. Magdikitan na kayo. Ayan, baba nyo lang. I-consistent lang. Ibaba mga Premier. Dan, Buhay Canada. Saan ka po sa Canada? Sabi ni Ninja. Lynn Vision Production. Baka nasa Alberta ata siya. Sis Ellen. Ang tagal naman ni Sir. Naiinip na ako dito. Ma'am Lynn, morning. Sabi ni A-Reg. Bayawak, pupunta kami dyan Bayawak. Saskatchewan po. Saskatchewan po. Ayan. Hindi ko alam yan. Ayan. Salamat sa 9 million in the house. Ayan. Sa mga hindi pa po nakakatamsak sa aming Premier, sa nakapin po sa taas. Kaya naman po. Hoy, nakakantok. May trabaho na naman bukas. Ay, nako. Diyos mo yung marimar. At least may trabaho ka. Kesa wala. Ayoko na magtrabaho. Mag-whitey na lang ako. Grabe. Wala ka. Kunti lang sahod dito sa YouTube. Paano ka makakasahod kung wala kang pin? Ayan, tapos, nagbaba ng bahay si Jabhar. Ayan, Kifag and sa Jabhar. Natanggalan pa ng Bayawak? Nasa Cubao daw sa. Cubao ako Bayawak. Nakakainis pa naman ngayon kasi natanggalan ako ng ads. Dan thumbs up dikit Ninja din Vision, sabi ni Buhay Canada. Social distancing. While social distancing is a kind of consideration with the two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Nasaan si Simple Jean kasi pakantahin natin yun, te. Hindi ko alam na sa ibang LS ata siya. Naku, si Simple Jean. Ayan, patusok sa Premier ko, sabi ni Buhay Canada. Ayan, magtusukan na lang kayo dyan, guys. Ayan, 6 million. Ayan, nakalista kayo dito sa Wheel of Names. Mamaya ako bubunot ng mananalo ng watch hours. Before ako mag-end. Social 1 liter.
distancing. While social distancing is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. One later, this time, what is social distancing? While social distancing is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. One later, Salamat 7 million. O, asan ka na? Matulog ka? Sino? Maaga pa nga. Yung kasama ko. Matulog daw. Magsitulugan na lang tayo. Kasi wala tayong Kasi baka trabaho. maginaw dyan. Ayan, salamat Hindi sa naman. Babiji. Thank you. Sakto lang naman. Maligo ako. Saan ba nawak tara circle? Sabi ni ano. Ano, magkita daw kayo sa circle ni ano? Ni Tara, A-Red. Bayawak. Tara, Ronald. circle tayo. Nakalimutan ko na kung asan yung circle. Quezon City. Tara, Bayawak. Papunta na ako dyan. This is the mix of DJ. Uy, 1 hour na ano, oh, ads. Kaloka. Ano, Bayawak? Circle tayo, circle. Ayan, 9 million in the house. Thank you so much. Uy, nahulog na siya. Ayan, salamat tropang api. Ayan, salamat sa iyong pagbisita. Didikit, ay si Johan TV Mix pala yan. Mag-ahit ka daw muna ng ano, ng balbas mo, Ronald, bago ka ano.
bago ka makipagkita kay A-Reds. Ayaw kanyang kamit kapag hindi ka mag-ahit ng balbas. Bomba Pirada Public Media. Sa otoyan, balikan ang dagat pagwaswaron kay mga DJ Bobo. Ayan, dan na tropang ape kapsat. Salamat sa pagbisita. Ganda ng music. Ayan, batansak po sa premiere, guys. Thank you. Premiere ni Kung For Me. Si Kung For Me Vlogs, premiere po niya. Saan na yun? Hindi ko makita. Ang dami niyang premiere. Hindi ko makita yung premiere niya. Ayun, nandun na. This is Team Rocket.
Ayan, pasugod po. Salamat. Pero hindi ko alam kung ilang minuto to. Wait lang, kunin ko lang yung private. Walang pinipiling araw. Salamat sa 4 million. Thank you so much, Sis Ellen. Thank you. Thank you. Musta host? Okay lang. Ngayon lang naka-LS up ulit.
Ayan guys, dikitan niyo po si RA Wanderlust guys. May kwek-kwek pa ba? Ano, maraming itlog dito RA. Maraming itlog dito. Pero hindi pa ako nakakagawa ng kwek-kwek. Pero maraming ano dito. Ayan, shoutout! Jean Bautista. Thank you guys. Magbaba lang kayo ng bahay nyo or premiere nyo dyan. Tamsak na sisi. Salamat! DJ Bobo. Saging na lang. Wala nang saging. Ayan, salamat. 8 million. Salamat sa 8 million. Romel Tan, hello. Host, baka may mga friends ka dyan. Paganda ng channel. Bukas mag-LS po ako. Invite din po kita. Anong oras, RA? Ayan, sa mga gustong magpagawa ng channel art or banner, guys, puntahan nyo po ang bahay niya, RA Wanderlust, guys. Naggumagawa po siya ng channel art or banner para magumanda or umayos yung mga channel natin. Hanang ho, salamat Romel Tan. Ayan, thank you sa pagbisita. 9 million in the house. Baka gusto mong umakyat RA para i-promote mo yung channel mo. Ayan, road to 400 na po ako, host. Nakagraduate. Ayan, sabi ni Romel Tan. 1 a.m. Pinas time? 1 a.m. or 1 p.m.? Host, nasa work po.
ako, di ako makaakyat. Sige lang, sige lang. Thank you. AM po, madaling araw. AM, 12 p.m. 12 p.m. dito no, sa amin. Ay, 11 a.m. dito sa amin yun. Ay, kaloka. Tulog pa ako nun. Ayan guys, padikit po sa ating guys, sa ating kaibigan na road to 400 daw po. Sige, bigyan kita Romel ha. Wait lang. Maya guys, ayan, nagbabasa na. Ayan, CJ. Thank you, sis. Ganun ba? Sleep ka lang eh. Ayan. Ayan, tamsak ka. Hello. Hello, Venice. Thank you. 400 ka na, Romel Tan. 403. Sige, panoorin ko yung How Can I Tell You. Bigyan kita ng saging extra. Ayan, 9 million in the house. Hello, hello. Sere, alam mo naman, pag linggo nasa biyahe. Kumusta ate Lucana? Okay lang, Gorge. Ikaw, may ka? Hindi ka nag-LS? Okay lang, Denise. Okay lang, take your time. Ayan, salamat sa 10 million in the house. Guys, patamsak po sa aming mga premiere sa taas, guys. Thank you. Ayan, 9 million in the house. Hello. LS nak damahan napan ak nagpila dito yung PNB. Grabe pila, may isa oras nakapila. So, tapos na din. Sige, mag-LS ka mamaya. Ayan, 9 million. Nakasupport yung aking ninja kay RJ. Para hindi naman nakakahiya. Sakit ng likod ko, nadagsen, awit ko, ha. Ay, wait. Host, wait lang, tawag ni. Ay, host, wait lang, tawag. Sige lang, RA, take your time.
ka ba nagpupuyat kasi? Ayan, salamat guys. Thank you 8 million. Pasitinangan, hindi na maangkos, hindi nagtiyan. Ang damo nga karo, kaya ka. Mahal na ko ba? Mahal na malangit. Tutos na bukod, di rin makalimutan. Pagtintaw ng tubig, Ayan, bigyan kita ng isa, Romel. Hindi na ako nagbakas. Ayan, patamsak po sa premiere ni Buhay America. Buhay Canada, Auntie Filipina, hello. Nasanay ng nagpupuyat. Hello, ante. Akyat ka, ante. Tagay na ayaw palipad. Upaya ito, imo pagpapalakap. Matintaw na tubig, tagay ito na kapatid. Nalangoy hapon, piligot natin. Adis para sa nasusuman, naging natulpukan, labis na tudlan sa bawat sugutan, karukayagan. Okay, it's okay. Pasiganan, kay di na maantos, hiningat diyan, ang damo nga karukayagan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw balik. Ayan, 9 million in the house. Thank you. Imo pagpalakas, pag-imat. Thank you, ante. Thank you. Filipina Country Life, Sisi, sabi ni Sis Debbie. Sige lang, auntie. Salamat. Ayan, shout out. Ayan, padikit guys yung mga binababa ni Nightbot. Thank you. At sa mga nakapin po sa taas, patamsak po. Thank you so much.
Ayan, salamat guys. Thank you. Bibi, lalabs dyan, sabi ni Denise. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Hello everything, sabi ni Auntie Filipina. This is Tobias for the airport squad. All that ticket. Calavera, what's what? Replay na kita, lalabs dyan. Ayan. Hello, ma'am. Good morning. Hi, kumusta ka na, Sangguritoy? Ayan, 11 million in the house. Ayan. Ang ganda ng music ko, no? Ayan, 11 million. Kasing gandang madam. Next naman, Sanggurito, nang bubola ka, oy. Bakit wala ka dun? Bakit di ka umakyat sa kabila? Sis Jen. Ha? Ba't di ka umakyat sa kabila? Kasi, ay, wala, hindi ako makyat kasi, baka ni Ate Grace yung baka sabihin niya, wag kang magtago kasi nagtago siya. Hindi kasi ako handa eh. Wala akong ligo ngayon. Premiere in 19 minutes. Yes, premiere in 19 minutes si Sis Debbie, guys. Andun na ako nakatambay. Ay, Sangguritoy! Nakapin po sa taas yung premiere ni Sis Debbie, guys. Yung premiere naming 3. Prinext ko pa kaya dito yung mo, yung premiere mo. Ang daming tao, ikaw na. Kahit walang premiere marathon. Pataka nga ako eh. Pakita ka, Inday, simply, oy, sabi ni Sangguritoy. Tinuod bitaw na madam, sabi niya. Hindi mo na ngayon kasi hindi ako anda. Guys, may premiere po si Canada in 5 minutes. Baka bukas Sangguritoy. Guritoy. Andun na ako, sis. Uy, sis, hindi ko ma-mute dito, sis, kasi baka sabihin na Tigris hindi ako nag-support, kaya pumunta ako okay lang ba yan? Yung background maingay? Wala akong naririnig, ikaw lang naririnig ko. Ako lang ba naririnig mo? Andun na ako nakatambay. Hello, Kabsat, Mers and the Gangster. Ayan, thank you, thank you. Andun na ako nakatambay, Canada. Guys, pa-support po sa premiere ni guys, ni Sis Buhay Canada, guys. Mag-start na po. Anong kinakain mo? Kanina ka pa kumakain, ha? Isda at saka green beans.
Good morning. Hello sa co-host. Sabi ni Mers the Gangster. Hello, Mers, the gangster. Good morning, morning. Asa na ba si Bunso? Hindi ko na siya nakita. Busy siya. Nasa sila, nag-off-road sila. Wala siya sa premiere ko. Nami-miss ko. Nag-off-road sila, Sisi. Nag-ano sila, may off-roading. Nag-drive sila ng ayan, 5 million in the house. Hello, everything. Daming naka-premiere. Sumasayaw ako ngayon. Yes, 11 million kanina. Naging tatlo na. Ha? Grabe yung music mo. Joke na. Napapasayaw ako. Di ba ang ganda? Malakas. Walang CPR ito. Wala ba? Wala. Maganda. Saan ka kumuha na yan? Sa YouTube, nagtitingin lang talaga ako ng non-copyright music. Proven and tested naman na kasi wala akong CPR. Ay, kaya pala. Kasi pinipili ko talaga kasi legit naman kasi tapos wala kasing ads ito kaya pinipili ko. Hello, Kapsat! Gracelyn! James Jive! Hello, how are you? Gipe or Jap. Gipe. James Gipe. Hello. Makita ka dito, andito ka pala. Lagot ka. Mag-video lang ako sa naka-LS. Ay, naka-premiere. Ayan, tamsakdan, harang, sabi ni Jasril. Hi, Jasril Albaran. Hello. Kala katapos ka ng kumain, oy. Natapos na yung isa kanina kasi kaya pang second na songs ko na to. Ang gaganda ng mga music niya. Na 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 na. Hello, host and co-host. Sabi ni Jasril. Hello. Di pa rin naayos Gcash ko, sabi ni Grace. Oh! Sige lang, okay lang, Kapsat Gracelyn. Hintayin kita. Kaya pala nawala na yung pangalan mo doon sa membership. Ha? Ay! Nabigla ako. Ito na yung price mo, Kapsat. Ito na price mo, Kapsat Yahoo. Ay, ano na panalunan mo, sis? 200 pesos. Na ano? Anong tawag mo? Yung Pinoy yung Henyo? Oo, sa Pinoy Henyo. Ay, oo, yung sa Pinoy Henyo. Nanalo ako ng 200 pesos sa kanya. Nahuli pa ako dun. Pinasosyal ko pa. Pauso na naman tayo nito, pa super chat. Pauso. Pinasosyal ko pa kasi yung niya, yung paborito niya. Ang sabi ko, bubble tea. Yun pala, milk tea lang pala. Ako yung nagbigay ng clue. Kaloka.
Eh di 400 sana. Nanalo din ako kay Dana Light. 30 pesos load ata. Ay, 30 super chat. Pero hindi pa na-load. Hintayin ko na lang. Hoy, Swerte kami sa LS mo nung nakarang araw Bakit? Kasi lahat Uy, parang lahat. lahat yung umakyat sa Oo. sa LS nanalo. Oo nga. Lahat pati yung si Melka, si Peter Miles, si RA, si Ate Grace. Sino pa ba yun? Basta nanalo sila lahat, sis. Kawawa. Di baka nanalo bukas kami, mag-LS ako, magpapag-Gcash na naman ako or super chat. WH. Bukas guys, sigurin nyo yung LS ko bukas guys. Di ba nanalo kami ng Antipilipina? Gcash. Nanalo kami ng Antipilipina. Kailan siya Ako, mag-LS? Sis, kailan siya mag-LS para mapalipad ko yung sa kanya? Hindi ko alam. Si Venice, ako, si RJ, si Antipilipina, si Ate Grace, si RA Wanderlust, si Pure Love. Mga nanalo talaga. Tapos na, pinalipad ko na kay Ate Grace, tsaka kay RJ, tsaka kay Venice, tapos na sila. Si na lang, si Filipina na lang ang wala, si Filipina. Super chat ba yung kay Filipina? Oo, kay Filipina na lang ang wala. Buti na lang nag-open kami ni Venice nung 'di ba naka-BG lang kami. Tapos pagbukas namin, kasi nagtatawagan kami ni Venice. Oy, Kabsat, sabi ni Venice, Kabsat, ikaw yung napili ng roleta. Sabi niya, sakto na nakita na naka-BG kasi sakto na binukas ko yung sakto na ako dun sa nag-BG na dun sa LS mo. Ay tapos nakita ko yung Ilocana sa Amerika. Tapos host pala pag ako ng Premier Maya 2, sabi. Tapos na yun sa'yo, di ba? Tapos na, tapos na pala. Filipina, Ilocana, tapos na pala. Ay, sandali. Ayan, sige lang, ilapag mo yung premiere mo dyan, Gracelyn. Anong sandali? Okay lang. Sandra. Ayan, salamat. Ay, sandali. Asan ba yun? Yung alin? Naglalakad daw si Venice. Ayan, sige, patamsak daw sa premiere ni Gracelyn, guys. Ay, hindi pa pala napalipad yung sa'yo, sis. Hindi pa, sis, diba? Hindi pa. Okay lang. Take your time. Ba? Hindi ko pa napalipad yung sa'yo, diba? Hindi pa. Okay lang, take your time. Kalimutan ko, sandali. Uy, take your time. Uy, kumain ka muna dyan. Sandali lang, ha. Kalimutan ko pala yun. Okay lang. Sandali.
Ano ka muna dyan, kain ka Nandili muna kasi dyan. kasi may nag-premiere na sinusuportahan kasi sayang ay naman unfair na sinusuportahan nila ako. Nandun din ako. Indon din ka? Si ano, tapos kay na ano, pala? tapos na. Nandun ako Kay- nakatambay. Kay Canada Ilin. Oo, nandun ako kasi andito siya kanina. Yung Buhay Canada siya yun. Kaya nandun ako. Ay. Buyers. Ganito ulam namin kahapon. Ganito. Itatype, i-comment ko doon. Ganito, ganito ulam namin kahapon. Ayun. Ayan, in 6 minutes guys, this is Debbie, may premiere. Nagpunta din siya sa premiere mo, Sisi. This is Debbie. Tapos nakalami sa Pasayan. Oy, sabi ni Sangguritoy. Oy, thank you Sangguritoy ha sa pagpunta sa premiere ni Buhay Canada. Ay, grabe siya. Talagang hindi ka makatiis, uy. Bahala ka dyan. Para wala na akong utang. Hindi makatiis. Hindi yata ako makakatulog kay may utang. Grabe siya. Oo nga. Sa tingin ko, hindi ka nakakatulog kasi kahit madaling araw na yung premiere yung LS nun ni tawag dito. Yung si Binis. Binis. Kasi, wala talaga akong utang, sis. As in, wala akong utang. Ni asawa ko ang daming utang. Loka. Salamat naman sa pagbayad ng utang. Uy, panalo yan. Hindi yan utang. Kaloka ka. Kaya pasugurin mo yung mga tao mo sa LS ko para naman may chance naman sila manalo. Hello, Simply Jane Idol, Sangguratoy. Sino sa Sangguritoy? Yan si Sanggurito yung kinakantahan nyo nun na lagi nagre-request. Sino? Si Sangguritoy. Si Shirel? Hindi. Siya si Sanggurito. Ay, wala ka pa pala nung kinakantahan nila, tawag dito? Kinakantahan ni Binis at saka kay pala yon. Si Binis pala at saka kay Ay, oy, Sanggurito, punta ka sa LS ko, ha? Oo, punta kayo sa LS si Sisi bukas pa yon, Sisi? Oo, baka bukas mag-LS ako. Mga 4 p.m. US time. 4 or 5 p.m. US time. Mga yan, mga alas 7, 6 or 7 a.m. sa Pinas. 6 a.m. or 7 a.m. sa Philippine time, guys. Punta kayo sa LS ni Sisi. Namimigay po siya ng WH, GCash, or Super Chat. Pinauso namin. Ayun. 100 GCash or Super Chat or WH sa nangangailangan ng WH. You're welcome! You're welcome, Sisi! Ayan, nagpunta sila, Auntie Pilipina, Sangguritoy. Ayan, si Simply Jen. Noted in the C. Ayan. Oo, sana hindi ako, makalimot. Kasi, dapat mag-elisan ako ngayon, sis. Kaso, sumakit yung ulo ko, kaya, hindi mo na. Kasi, iba yung mag-i-elisa kasi ikaw yung nagsasalita ng marami. Sumakit yung lalamunan ko, eh. Ako, mag-LS ka bukas kasi, di ba may pasok naman may pasok naman si Brian, kaya makaakyat ako. O, sige, akyat ka. Ewan ko, may mga ini-invite ako mag-special number na Kaso, iba-iba kasi mga time na sa ibang bansa kasi sila. Just type Ilocana. Mga singers. Oo. Oy, mag-LS na rin, may Filipina country. O, sige, kasi kalapad mo yung price mo. Kailan? Ayun na. Mag-LS ka bukas, Auntie Pilipina. Sunod.
Hi, or Simply premiere? Jane, Grace Lynn, Ombaw. Hello, Grace. Sige lang, shout out, Grace. Grace, punta ka sa LSP bukas, Grace, ha? Oo, guys, puntahan nyo. Ito yung bahay nyo, guys. Sigurin nyo yung LS ko bukas, guys. Magpapaangat ako. Char. 60 seconds na lang, guys. Pasugod yung premiere ni Sis Debbie. Thank you. Premiere now. Pasugod po. Thank you so much. Ito po yung link. Request ko song, madam, when you tell me you love me. Anong oras, Simply Jen? 6 a.m. or 7 6 or a.m.? 7 a.m. Pinas time. Ano oras? Guys, papasugod naman yung premiere ni Sis Debbie. Thank you so much. Wala, when you tell me that you love me daw. Guys, pasugod to, premiere. When you tell me that you love me. Uy, may susugurin pa tayong premieres at suportaan natin. Guys, mabait yan si Sis Debbie, guys. Nandito siya sa Jumerica, sa California. Ayan, pasugod guys, pasugod po. Mag-uumpisa na in shortly. Ano oras? Ayan, thank you so much. Ito po yung premiere, guys. Nahulog si Ronald, di na bumalik, kaloka. Ay, umakyat si Ronald. Oo, magbalbas. Sabi ng yung isang nga namin, yung syempre close na. Bago ka magpakita, alisin mo muna yung barbas mo bago tayo magkita. Oo, kasama ko siya kanina dito. Kaninang matapos matapos maligo. Ayan, nag-umpisa na, guys. Yan ako na dito. Nag-umpisa na, guys. Sino yung nag-premiere sa YouTube? Sis Debbie, sis. Ito yung link niya. Ay, may sinusugod din kami kay RG. Ano ba yan? Naluluka na ako. Anong pangalan ng sinusugod nyo kay RG? Ano ba yan? L Avenue? Avenue? Hindi din naman ako. Si Sis Debbie ang susupport ko. Hindi naman nagpunta yun sa akin. Ay. Okay lang. Sige lang. Sige, i-open ko yan. Sandali. Kapsat Binis pa support ito. Kaya pala walang naiiwan sa premiere sa Asan LS na yung premiere, sis? Ito, kabababa ko. Asan? Yan. Nakita mo na? Oo. Naku, ang ingay ng laptop ko. Daming sa... Hindi, i-mute mo yung mga premiere. Sige, i-mute ko. Ang ingay. Uy, ang ganda ang ganda ng ng place. Nak, I love you.
ng premiere. Ang ganda ng place ng premiere ni Sis Debbie. Wow, nice. Budol naman yung nandun, ha? Wala akong premiere. Sabi niya, natamsakan na daw niya yung premiere ko. Sinong budol? Ang ganda. Sorry, sis. Sumigaw ba ako, sis? Akala ko nahulog sa hagdanan yung anak ko. Ano ba yan? Kaya sumigaw ako. Ano ba yan? I-mute ko muna to, ha? Oo, mute mo muna. Okay lang, no problem. Salamat. Tapos na tong sa gabit araw. Ay, nagkakala. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. La cosa suena rap. Scooby-Doo, pap, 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 DJ Rodski, the best. Boyog, Gapaoyog. Talagang ako yung inasta-hashtag mo doon, ah. Ganyan naman talaga, sis. Pag sumugod ka, para maalam nila saan galing. Sa bagay. Sayaw ka na. Ano ba yan? Mapapasayaw ka dito sa music ko.
Oo nga eh. Saan ba yan nakuha? Ano ang pangalan ng channel niya is Crams TV. I-send ko sa'yo. Ay, ayoko ng mga ganun. Ay, sa Anong bagay. ginagamit? Walang CPR to, uy. Ah, Hi, Dedilio. Ang tawag yan? Dedio Love Channel. Hi, nice video, sabi niya. Hi, Dedio Love Channel. Sorry ha, nagubulol ako. Ayan, patamsak naman ako dyan. Thank you. Ayan, may jacket ka na, Dedio Love Channel. Team Bio. Ang ganda, oh. Ang ganda ng place. Saan ba yan? Sa ano ba yan? Sa Hawaii ba yan? Ang tagal na, matapos yung harang, 1 hour yung harang ko kanina. Uy, nag-open mag-isa yung laptop. Ay, yung desktop. Sikat na. Pasikatin mo yung channel ko. oo nga. Ganyan naman talaga kasi galing ako sa iyo eh. Ano ba yung pangalan ko? Okay lang. Sige lang. Kahit sa kay RG, in-hashtag ko siya. Na ano ko to eh, na-learn ko to sa kina Ate Grace. Magha-hashtag kung magsusugod ng Kahit wag ka sa Oo, kahit para alam nila galing yung Ganyan din ako Oo. minsan. Nag-hashtag din nun si Auntie Filipina. Kasi mata-time out kasi ako kapag gagamit ako ng sticker. Uy sis, gamitin mo yung sticker ko. Ang ganda kaya. Dito. Hindi naman ako member sa ganyan. Dito sa Paano ko gamitin yung sticker mo dito sa kay sino ba to? Hindi Debbie. dito mo gamitin sa sa live chat ko dito sa LS. Ay, nakita ko yan, yung bago mo. Ganda na. Oo, binago mo lahat. Oo. Nasinipag ako mag-edit. Sure. Puro Minnie Mouse. Para may iba naman, mas maganda yan. God bless you all. Di ba? Hahayaan ko na magpasalam na lumisan. DJ RK Remix. Luluha pa. Saka na lang ako magbaba ng bahay kapag may bago. Gusto bang premiere? Hindi pa. Ayan, Maganda kasi yung views kaya nasa 15 minutes siguro ito.
Ako dahil sa'yo. Wala man ang saysayang pagmamahal. Sis, ilan na yung WH mo? Lapit na, no? Lapit na. Patingin. Kunting kimbot na lang. Pasilip. Muna. Surprise. Kaloka ka Surprise siya. yan. Kaloka siya. Bugbugin kita. Oo, wala mo nang makaalam. I-surprise ko yan para walang makaalam. May ganun, ha? Hindi pa ko handa mamuni eh. Kasi baka walang magpapalitan. Hindi naman ako mag-expect ng ganun eh. Bahala sila sa buhay nila. Marami yan. Marami ka Sana naman, all. marami ka naman, ano? Marami ka namang galante. Si Ate Grace, gusto niya talaga niya mamuni ako. Sabi niya, ano? Sabi niya, ipapamuni talaga kita. Mamuni ka na soon. Mamuni ka na. Bilisan natin yan. Wala, ang haba ng ano niya dyan, sis. Premiere. Yung premiere ko, 5 minutes lang. Eh, kanta yun sa'yo eh. Oo nga eh, sa bagay. Ang dahilan. I think yung premiere ko bukas is 9 minutes ata. Ay, hindi ko alam. Ilang minuto yun? Wait lang, tignan ko. 11 minutes pala yung premiere ko bukas. Okay lang yan kasi naka-premiere marathon. Yun, natapos na yung kabila, sis. Dito na ako sa ano, kay ano, Debbie. Focus. Kasi ano, kabila-kabila ako eh. May ano yan. Hila para maging YouTuber. Kailangan mo ano. Uy, dalawa pa lang yan. Bale 3 lang yan sa'yo. Minsan sa akin 7, 8. Anong tatlo? 10 yung inatinan ko na premiere, Kelly. Hindi, yung ano, yung sabay-sabay. Yung sabay-sabay talaga. Oo. Ay, dalawa-dalawa. Ito, nagsabay ito kay RG. Ako umaabot yan ng 7, 8. Grabe, paano ni ano yan? Bakit sis yung si Simply Mayas, walang playlist na ano? Prinay all mo ba siya? Hindi. Kinakount ko hanggang 32 videos yung piniplay ko. Naging 34 kasi kalimutan ko i-check. Naging 34 siya. O sige, hanggang 32 lang yung i-play ko sa kanya kasi wala siyang ano. Bakit nanalo siya sa'yo? Uy, tapos ko na siya na-play. Tapos na. Hindi, di ba nag-press sila yung nahuli dito sa aking LS noon? May palaro ka din. Ay, oo nga pala. Sa akin yun, nanalo siya sa akin ng WH. Ay, tapos na pala kay Panglaw, oh. O, di ba?
1 ata sa sa LS ni RJ kasi puro premiere. Oo. Oh, 5 million na. Ay, okay, bumalik na silang lahat. Naka 22 na. DJ Dance Remix. Yung ano ko, subs ko sis, bigla na lang tumaas. Wala, hindi ako nang isda. Eh, may ano, di ba? Nag-sponsor ka naman, kaya pinapaangat nila. Wala. Ayan, namang salamat. nagpaangat Dito sa pa rin akin. Sisi, Siguro sabi yung ni mga Gin bumibisita, Bautista. nag-ano lang, direct sila nag-subscribe. Doris, thank you. Tumaas yan kasi di bang dami mong bisita kanina? Kaya tumaas na siya. Ay, oo nga pala. Doon sa premiere. Out muna ako, Inday. Kay mangisda pa ako. Sige, Sangguritoy. Mag-ano ka? Tawag dito. Gagala ka para para dumami yung banana mo. Dito wala kang may isda, oh. 7 lang ang... Meron na pito naman lang kay ang tao. Baldaddy. Sandali. Kay Baldaddy na naman. Hindi pa ako nakahilamos. Ano ba yan? Ayan, 6 million. Hindi pa tapos. Ang ganda ng praise. Sana all magaling mag-video. DJ Dance Remix. Sis? Mm. Kumusta ang premiere? Wala pa? Sandali. Dito na. Mayroon Okay na lang naman susugurin si Baldaddy. Pwede ka nang mag-ano dyan, exit kung okay. Okay lang ako. Wala, okay lang. Dito na. Antok, sabi niya. Sana di mamatay itong ano ko. Parang nag-a-update ang laptop ko ah. Salamat mga sisi. Ayan, tapos na si sis. Ayan, thank you so much sis Debbie. Ang ganda. Ayan, tapos na, sabi ni Kabsat Adventure. Tapos na? Ah, Ay, tapos hindi. na ka Nandito natapos naman yun. ako eh. Nag-ano. Ayan, mag-comment ka daw sis. Para mabalikan ko. Oo. Para Pinagalitan mabalikan ka ka? ni sis Debbie. Ha? Mag-comment ka para para Sige. mabalikan ka sa live chat. Tapos na yon. Ayan, you're welcome, sis Debbie. Ayan, thank you, Kabsat Doris Mapagmasid. Buhay Canada. Ayan, thank you so much. 6 million. Anti-Pilipina. Ayan, thank you. Antok daw. Nasaan ako? Thank you, sis Deb. You're welcome, sis Deb. Antok daw. Antok.
Antok na ako. Simple dyan, buhay Canada. Ayan, thank you daw. Sanggurito. Thank you. Thank you, sis. Narinig ba ako, sis? Oo. Thank you, buhay Canada, sis Ellen. Sarap yung niluto mo, ha. Grabe. Nagpapalaway talaga yung mga nagpe-premiere. Puro luto. Puro pagkain. Uy, dikitan ko na si Debbie. Hindi ko pala ito nadikitan. O, dikitan mo na kasi nanood ka ng Nanood Oo, ka si ng Debbie. yung premiere, kaya dikitan. Debbie, boss Hi, naman. Kuya Toyski. Shout out. Out na ako, sis. Tulog muna ako. Sige, sis. Doris, thank you so much. Thank Debbie, you. dinikitan na kita, Debbie. Nanood naman ako sa premiere mo. Oh, mag-comment ka dun, sis eh. Para Nag-comment ako mabalikan sa ka. premiere niya sa baba. Oo. Tapos na. Nadikitan na kita sa premiere mo kanina, Simply Jen. Oh, di ba? Magkadikit na kayo. Kasi nag-visit siya kanina sa premiere mo. Ay, talaga? Salamat, Oo. Debbie. Kasi binaba ko dito yung premiere kanina. Ay, hindi ko alam yon. Hindi ko alam na nag-ilis na ka na pala. Hindi mo naman ako winner-wingan eh. Papakyatin sana ako ni Ate Grace sa kay RJ. Hello, kaka. Di ba nagsabi ako kanina? Na Nag-LS ako. Hindi ko nga nabasa kasi na-busy na ako. Ginugutom na kasi ako. Nagutom kasi ako kaya kumain muna ako. Yung asawa ko parating Sweetie, don't forget your food. Siya kasi yung nagluto. Dapat kainin mo. Kaya nga, natatawa na lang siya. Sweetie, your food is waiting. Eat it now. Oh, okay. Alam niya, maingay ang laptop ko. Iba-iba yung nagsasalita. Okay naman. Ayan, sinagot ka ni Nightbot. Oh, okay naman ako, sawa ng Diyos. How about you, Kuya Toyski? Sabi ni Nightbot. Ayan, shout out sa 8 million. Talagang hindi naka-ready ang ating sisi ngayon kaya hindi siya magpapakita. Hindi ako ready ngayon kasi ang pangit ko ngayon. Hindi pwede magpakita basta pangit. Baka mabigla. Kaloka ka. Bukas magpapakita ako. Aakyat din si Ilocano. 1 hour pa yung Hindi ako makalimot. aakyat ako. Ay, hindi pala ako kailangan mag-late sa bed bukas sis kasi may work ako the next day. So hanggang Tapos 9, may okay school na yun. din. So hanggang mga 9:30. ganitong oras lang ako bukas. Or 10:30 Mga 10. hanggang 9 or 10:30 ganun. Oo, mga 10:30 tama na yun. Para after May ng LS ka ba LS bukas? mo. Hindi ako makaakyat kung may LS ka. Okay lang. After LS mo, mag-LS din ako para ipasa mo yung viewers mo sa akin. Oo nga eh. So, aagahan ko siguro bukas. May school kasi tapos may work. Baka mga 6 na dito ng hapon ako makaakyat. Or mga 6:30 pag alis si Brian. 6:30 pa alis si Brian. 1 hour pa yung piniplay ko sa'yo para matapos na yung 10 hours. Dan Tamsak host from Jean Lewis RA. Ayan, thank you so much. Pwede ko po kayong bigyan ng chocolate. Ayan. Pahingi ng chocolate, kuya. Ayan, Jean Lewis. Thank you. Patamsak naman ako. Ay, bakit parang hindi nadadagdagan ang tamsak ko? Ang daming nagtatamsak. 38 pa lang hanggang ngayon.
Ayan, pwede na kayo magbaba ng bahay, guys. At saka ano, or just type Ilocano. Grabe tong harang, oh. Tignan mo yung harang ko, oh. 2 hours and 44 minutes. You can drop your link, Jean Lewis or Lewis. Eh, 3 hours ko na lang ito tapos mag-end na ako. Ito ang chocolate ko. Ilang hours Pag ka na ba kinain mo, ngayon? mapupunta ka sa... Oy, grabe siya. Ayaw ko sa impyerno. Kaloka ka? Ayan, magbaba ka ng bahay mo dyan, Jean. Naloka naman ako sa ano. Ayan, Jean, oh, unahan mo yung mga binababa ni Nightboat. Mga legit mga yan. Sino? Ay, Naloka ako. ay namali ako. Kala ko na nandito ako kay RG umakyat. Kaya sabi ko sino kasi nagsasalita kasi si Ate Grace. Naluloka na ako, sis. Kaloka ka. Hindi ka pala pwedeng ano no, marami yung ano, naloloka ka. Andali ha, inom muna ako ng ano ha. Ah, sige, Wine. sige lang. Paubos na yung wine ko, sis. Bilis na maubos ng wine ko, ha. Bili na naman. Guys, patamsak po sa premiere, guys. Yung nakapin sa taas. Thank you. At pagtamsak din po ng ating LS. Wag ka naman. Hala, ayaw nilang kainin ang chocolate ko, sabi ni Toysky, oh. Ayaw namin mapunta sa impyerno. Nagluto din si Brian ng brownies kagabi. Ang sarap. Nag-bake si Brian ng brownies kagabi. Makain ako, sis, ha. Okay lang. Nagutom ako kasi uminom ako ng wine. Nakakagutom yung wine, ha. Sis, wait lang. Bigay ko sa'yo. Yung link ni Canada. Kasi ninja niya yan, sis. Ito yung ano niya, bahay niya. Saglit at tatamsak ako, kapatid, sabi ni Kuya Toysky. Ayan. Ano, real channel na lang. Ayan sis, binaba ko na yung bahay niya. Ayan, Buhay Canada. Ayan, 87 million. Ayan, thank you. Ayan, magtamsak. Ayan, salamat naman sa patamsak mo, Kuya Toysky. At patamsak din sa ating premiere dyan na nakapin sa taas. Thank you. Gusto ko yung ano, yung mapapasaya si yung kumakain.
Ayan, Sampaguita 18, Tudok. Ayan, salamat. Ang ingay-ingay ni CJ. Ayan, may jacket ka na, Sampaguita 18. Sino naman yung naka-premiere na naglalaro? Si Bagay. Hindi na. Supot. Ano ba naman? Supot ka? Magpatuli ka na, uy! Ginanais ko, binibining malikit na dalangin. Arcades 18, salamat sa patamsak mo. Ayan. Ha. Ayan, 9 million in the house. Ayan, magpatuloy ka dyan. Uy, kung supot ka pa. Ayan, Daisy 18. Ayan, salamat. Salamat sa mga patusok mo dyan at paninja. Baka pwede mo din itusukin ang aming premiere. Hoy, salamat ha. Ayan, gawin mo na lang 650 ang ating tamsak. Salamat. Anong main channel mo, Sampaguita? Sampaguita 8, anong main channel mo? Baka si ano naman yan, si Toysky. Binibiling ka. Kangkong. Nax. Huwag habang buhay na ito. Ayaw kong nag-LS dun sa labas kasi amoy isda. Kasi nag-dry kami ng isda sa dehydrator. Kaya amoy isda doon sa labas. Kangkong, kalabasa, Daisy. Ayan, shout out. Aha, ang dami ah. Oo, ang dami. Ayan, NM Love Music. Ayan, salamat sa patudok. Tudok mo dyan. Thank you. Oh, Bini. Sweetlins Adventure. Thank you so much. Oh, ikaw pala yung Toysky. Isa na lang at 50 na ang ating tamsa. Yes, itusok mo rin sa aking premiere. Gusto ko pa. Ayan, puntahan nyo na yung bahay ni Toysky, guys. Pero, si Kuya Toysky, puntahan nyo, guys. Gusto ko pa ng tudok. Mega love shout out sa lahat. Jen Lewis Arin, kumusta sis?
Oy, Ayaw niyo ko. Toyski. Ayaw niya kumain sa Filipina chocolate. Ha, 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 sabi ni ano. Sis, Ito ang Filipina, kailan ka mag-LS, mag-live, sis? Pag-live lang konti, sis, para mapalipad ko yun, be. Ngayon na. Ayaw niyo kasi ng chocolate ko sabi ni. Sis, Filipina, mag-live Ayun, ka konti. nanonood na ako ng ano. Oy, mag-LS ka daw ng 5 minutes. Oo, 5 minutes lang. Ipapalipad ko lang yun, sis. Sige na. Para wala na akong utang. Naluloka na ako kakaisip eh. Kaloka ka? Talagang may listahan ka pa, no? Uy, Kailangan nanonood naman, ako sa baka video sabihin mo, nila ano? sinungaling ako. Toyski, nanonood ako ng, ano ha, ng video mo, pero ayaw kong pupunta sa impyerno. Naloka ako sa iyo, uy. Sige, dagdagan ko pa, wait, sabi niya. Okay lang ako, sis, sabi ni Jean Lewis. Ayan, dikitan mo lahat yan, sis, yung mga binababa ni Nightbot. Hindi ka magsisisi. Ano, 500 plus yung bahay ni, ano, ni Jean. Nakakatakot ka naman kasi magpadikit, Kuya Toyski, eh. Dagdag pa tsara, hindi niya pagtingin ng taon niya. Sure na, finish ka. Ayan, nakadikit na ako sa'yo, Kuya Toyski, ha? Pero ayaw kong pupunta sa, ano, impyerno. Sakit na yung pet ko. Pagkaupo. Madaling araw din pala yung LS ni RA. Nagpunta siya kanina dito. Ayan, hello Kapsa, thank you. Genuine Ilocano, thank you. Sino nagpunta dito, sis? CRA. Ay, ganon? Hindi ko siya nakita sa live, ay sa premiere ko. Ay, nakita ko siya nag-comment. Ano kasi busy siya. Nasa trabaho. Ay, sabi niya nasa trabaho daw siya. Oo. Nag-comment yata siya kanina eh. Sweet delight to look. Mamen, Genuine Ilocana, Kuyas Music, Miguel shoutout sa inyo lahat. Si ano yan? Si Kuya's Music, si ano yan? Si Kuya Toyski. Ah, Ayan, 9 million in the house. Hello. Auntie Pilipina, mag-LS ka daw ng 5 or 10 minutes. Para lang may palipad ni Janyo. Ayan, Oo. white mocha. Ayan. oh, White palipad mocha, lang na, hello. ipalipad ko lang yun sis, para ano, matapos na yung kalbaryo ko sa pag-iisip. Naluloka na talaga ako, baka next na naman, iisipin ko na naman. Manalo daw na rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will, minawin sa puso ko. Hindi kita kailangan ko para kasi ikaw ang baby at wala rin ang iba. Pag tumawag ka, nakakatunaw na. Parang subetes na iniwan sa labas, diba? Kung ako na nga ang pag-ipiliin, panalo ka naman, pwede mo. Ayan, harang. Ayan, Borge. What? Ha, sabi ng Pilipina. Mag-LS ka daw para magpalipad lang si Jen.
Kasi hindi na siya makatulog nang dahil sa ano. Naloka ako. Tudok ulit. Ayan, salamat. Ayan, patudok pa yate Kabsat Taiski. Ay, sino yung magandang umakyat dun, oh? Ang bago na ng mga admirer ni RJ, alam mo na maraming mga babae yan. Pagod na ako. Sana all may admirer para daming viewers. Ayan, 9 million. Hindi ko. Sanang iisipin na pagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ako gusto ko lang kasi makasigurado matagal na panahon na kitang bakit tanongin. May pag-asa ba ko? Tapos ka nang kumain? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag nagkalala kasi hindi ako titigil. Kundi ka pa Uy, ang dami ah. Salamat naman. Dati ayaw kong gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad. Kahit na anong minutos mo tinutupad. Sumagabit kasi yung papalit ikis mo sa bayhan. Ang kulit-kulit ko pero mapait naman sa'yo. Sumipang magsupili kasi baka amuhin mo. Tinigal ko lahat sa tiyalat at sigarilyo. Kasi gusto ko iikaw na yung bisyo. Laging bumibili ng bago ng makakang kagaya ko sa lahat ng dating ipaglaban. Ikaw ang dahilan kaya next time mag-flex ako at ano. Kahit gusto kong magpaangat kaso wala naman tao. Kaya di ako nagpapaangat. Kailangan dahil kung ito Sundo ka lagi kaso natatakot na ako. Kasi di ko sigurado kung sasakitin mo ba ako. Ayan, harang host. Tudok enak mamet ha. Awan ti tumudtudok da taon ha. Sabi ng tipil. Ayan, kuya. Lutong bahay USA. Thank you, kuya, sa pagbisita. Iisipin na kapag ako. Ang tanongin ko nga kung anong oras mag-LS si Binis. Ayan, mega love shoutout. Sabi ni Kuya Lutong Bahay USA. Ayan, 10 million in the house. Thank you so much. Papagod na ko. 10 million ba? Oo. Mega. Sis, mag-ano ka ba? Mag-LS ka ba konti? Para Baka ipaliktad ko.
Ano, mag-LS ka ba? Konti. Baka bukas na yan mag-LS. Baka Kasi- makalimutan ko. Nasa ano na kasi siya, nasa bed. Salamat, Kuya Toyski. Ayan, ano yung premiere ko din? Salamat, Kuya Toyski. Okay na ba, host? Okay na, Kuya Toyski, yung ano, yung patudok ng ano, premiere ko. Salamat. Ayan, nakadikit na ako sa'yo, Kuya Toyski, ha? Oo, tama na yan, Kuya Toyski. Yung premiere ko na lang, kung pwede. This is the mix of DJ St. Mark. Oo, okay na yan, Kuya Toyski. Salamat, ha? Wow, pinapadikitan mo yan ba lahat? Kuya Toyski, pag nagdikitan mo ang lahat. Ay, Patudok. Pag nadikitan mo na ang lahat. Uy, grabe siya. Pinapadikitan mo yan lahat? Nahiya naman ako. Sige lang, tignan ko mamaya sa ano, sa comment section. Ito po yung ipapadikit ko. Aking lalabs. Ayan. This is the mix of DJ St. Mark. Oo, magkaibigan na kami ni Sweet Lynn's Adventure. Miguel, love shout out 10 million. Magkaibigan na kami ni Sweet Lynn's Adventure, Kuya Toyski. Matagal na. Hindi naman lahat. Kawawa ka kapag lahat yan ipapadikit ko. Ayan. Padikit. Ayan, pa-subscribe, padikit sa aking premiere. Nadikitan ko na si Sweet Lynn's, guys. Matagal na kami magkasanggayan, charot. Buti pa si Simply Jen, kahit hindi magpatamsak, dami sumatamsak. Sino? Ikaw. Yeah. Parang Nagkataon lang siguro, sis. Nagkataon. Parang nadagdag na banana sa'yo. Nasa more than 50. Oo. Nagkataon lang yun, ha? Nagkataon na nag-premiere ka, no? Nagkataon na may nag-premiere, ay may nag-LS, marami nag-LS. This is the mix of DJ St. Mark. Nak, salamat! Tamsak na sa lahat ng nakapin. Dikit na rin pulpak, sabi ni Kuya Lutong Bahay. Ayan, thank you so much. Dikitan mo na lang ang lalabs ko, ha? Oo, magkadikit na kami. Magkasanggan.
Thank you, sis. Sa gabit araw, kamais ko sa tuwina ay natatanaw. Ano na iba sa aking puso ng kwenta mag-iisa. Pilipina, mega love shoutout, sabi ni Lutong Bahay. Ayan, salamat sa 9 million. Salamat, sis Debbie. Malapit na din ako mag-end, guys. Ibig mo. Ibig mo. Mag-end na ba tayo or matutulog ka na ba? Mamaya, Ha? matutulog ka na ba or punta ka pa kay RJ? Akyat ka pa ba doon? Support lang. Dito sa Tennessee, sis. Kasi andun si Ate Grace eh. Kasi baka magalit, magalit si Ate Grace sa akin. Sumusuport kasi yan sa akin eh. Ikaw din, sumusuport ka sa akin. Kayong mga supporters ko. Ayan, natamsakan ko na pala kahapon yung premiere mo, Kuya Lutong Bahay, nung nagpunta ako sa LS mo. Total naman maraming supporters si RJO, 28 million. Andun din si Nika. Natawag na nila ako, paakyatin daw ako sa Tigris. Gabi na. Halika na, Tigris, akyat ka na. Hindi ko sinabi na umakyat ako dito, baka pagalitan pa ako. Nandito, maakyat-akyat ako sa iba, hindi ako umakyat doon. Bahala sila. Nika Love, shout out sa lahat. Sweetless Adventure. Iba-iba yung mga music nyo sa kabila, iba sa'yo, iba. Naluloka na ako sa ano. Ate Grace! Sinatawagan. Anong ginagawa mo dyan, Ate Grace? Akala ko nananalamin ka. Akala ko nananalamin ka sa phone mo. Ay, ang ganda mo dyan sa jacket mo, ha? Blue na blue. Kung hindi ako tumawag, ha? Si Ate Grace tumawag sa akin. Wow! Kay DJ Bobo Maririnig pala mo yan. ni RJ dyan? Pa-share it to us. Oo, hindi siya nakamute. Hala, hindi ako nakamute. Hindi din nakamute si Ate Grace. Tumawag si Ate Grace. Hindi na yung net niya. Sino? Ako yung nakamute. Ala, humina ang mute. Ay, humina ang internet ni RJO. Anong tawag yan? Buffering. 4 gigaram. Kailangan niya ng 60. Donna B, hello.
Disco Mobile. Hindi, nanood lang yan. Nanonood lang yan. DJ Rodski. Ay, nag-observe yan sa YouTube kaya nag-reflect. Uy, nag-reflect man yan siya dati. Siguro yung ano. Hindi, magpapaangat daw siya. Sino? Halika na, mag-work ka na. Dali na ka. Uy, Ate Grace, nakainom na ako. Isa na, yun, malapit na maubos yung ano ko. Si Ate Grace yung kausap ko, sis. Sino yun? Si Ilocana sa Amerika. Mag-work ka. Uy, Ilocana, halika na. Punta na tayo kay RG. Dali na, kaya. Boyog. Tingnan nga ako mga lahat dito sa one ko para mag-stay ako dito. Kaya, Ay, naloloka ka sa'yo, Ate Grace. Tingnan ko nga yung ano, baby. Tignan ko nga yung mukha mo. Hindi ka naman mukhang naka-wine. Parang ano naman, normal naman yung mukha mo. Eh. Ano ba yung iniinom mo? Ano ba yan? Yung ano ba yan? Strong ba yan? Strong? Kasi yung sa akin, light lang eh. Mga ilang lang yung sa akin. Ilan lang ba yun? Ay, ano lang naman ito? Asan na ba sila? California. Hindi ko makita. Ilan? Basta bahala na. Yun na yun. Pinaakyat ako umakyat ako kay Ilocana, sandali. Kasi siya lang mag-isa. Nandiyan siya ngayon, nag-live? Oo, nag-live din siya. Kasi magkasabayan sila ni RG parati. Noon pa daw yun. Magkasabay talaga daw sila sa LS. Kasi, tina-timing kasi ni Ilocana yung sa kanya. Kasi, pag Oo, may pasok. Pag may pasok yung asawa niya. Saturday, Para Sunday, hindi Monday lang ako mainit. nakaka-LS naman. LYSPD. Ayun, nilakihan na niya. Yan, mabuti na. Mabuti na lang, nilakihan. Sinabihan mo ba? Narinig niya siguro yung pinagsasabi natin. RJ, Mega love shout out sa lahat. BG kita, Sisi Loves ha. Mega love shout out. Ano yan, nag-flex ba siya or premiere? Nag-flex siya sis, nag-flex. Oo, kapag Oo. nag-flex dapat ganyan. Kagaya yung naka-landscape siya. ginawa ko sis, na flex ko tapos baba ko yung mga bahay nila. Oo, Parang maganda nagpaangat yan. na rin, pero parang flexing siya na paangat. Oo, maganda. Oo. Minsan ang ganda. Saan ba yan? Ano yung lugar? Sa Pilipinas yan, di ba? Klaro kayo sa Pilipinas. Naka-broadcasting tong ating co-host, guys. Multitasking daw. Wow! Oo. Multitask kami dito. Mabuti na yan. Kasi connect lang naman siya. Kanina pa ako dun kay RJ hanggang ngayon, ha? Oo, nag-live na kami. Hala, ang sexy. Sino yan? OPM Rapso. Kanakan, hello! Kanakan! Saan na yung umakyat na magandang dilag kanina na bagong ni RJ, bagong bangkong sungkit. Sige, chika pa more, sabi ng Pilipina. Lumipat ako dito, Grabe ni RJ, ang bilis makasungkit ng magaganda. Ay, sabihin mo daw, Jen, lumipat daw si Donna B dito kasi hindi pinapansin ni RJ. Sabihin mo daw. Ha? Oo, kanina pa Kanakan, mag 3 hours na ako.
Love you, bye-bye. Sabihin mo daw, lumipat si Donaby daw kasi hindi daw pinapansin ni RJ. Talaga hindi ka pinapansin. Lipat ka na dito, huwag ka na doon kasi hindi ka pinapansin. Dito ka na mag-stay. Hindi ka na mapansin doon kasi daming tao doon. Ayan, shout out, Kanakan, Kabsat. Lagi nagreklamo, si Binis nagreklamo kay RJ. Ito na huling tingin na dapat siyang kinikilig. Ito na huling. On the way sa premiere, sabi ni si Sweetlin's Adventure. Yan, sige. Kahadlok sa madam. Kahadlok sa madam. Anong kahadlok? Anong meaning ng kahadlok, sis? Ayan, 10 million. Matulog ka na dyan, anti-Pilipina. Hindi siya mag-LECs? Hindi, nasa bed na siya. Ay, Pagod yan kasi nag-part-time yan kanina. Hanggang alas 12. kaya pala. Scary, tinawag akong madam. Ha, ha, ha. Ayan, sis Miss Aura. Ayan, dikita niyo si Sis Aura, guys, from Singapore. Ayan. Hello, sis. Tambay saglit na ka-duty. Thank you, sis Aura. Thank you. Wala naman akong pera, ha. Bakit? Sabihin mo, madamdamin. Madamdamin. May regla siguro, ha. Madamdamin. Bakit ka tinawagan ni Ate Grace? Kasi hindi ka umaakyat. 64 thumbsuckers. Nakamute, sis. Sige lang, sis. Ayan, nandyan na si Kanakan. Nagtatamsak na si Kanakan. Itamsak mo din sa aming premiere yan, Kanakan, ha? Bukas. Minaka. Magandang Ayan, okay na. Nakainom ng wine. Pwede natin kantahin si Simply Jen. Mega love shout out, Miss Aura. Mega love shout out, Miss Aura. Miss Aura, dating dikit, sabi ni Donaby Chong. Donaby, stay ka dito kasi mapapansin ka namin dito. Mapapansin ka namin dito. Kanina ko pa binababa kasi mga hindi ka bahay lalangoy nyo. dito kasi wala gaanong nagchat-chat. Mapapansin ka talaga dito. Ay, Hindi ka pinapansin ko manunod. lahat-lahat Bukas pa kahit naman, madami. frame mo eh. KFC, Madam at Donaby Chong. Wahahaha. Oh, sis Donaby, gamitin mo yung aking emoji or yung sticker, yung bagong sticker. Maganda. Maganda. Talagang pinapakita ko, no? Ayan, Donaby Chong, done premiere and dikit na din, sabi ni Sweetlin's Adventure. Ayan, salamat. Sige, guwapa, tutulog namin next time ulit. Sige, auntie, mag-LS ka bukas. Thank you. Good night. Love you. Sino ba kasi yung nakapin doon? Hindi naman niya pala member yung nakapin ng ano. Ayan, ginamit ko lahat. Ha ha ha, sabi ni Sis Donna. Oh, di ba? Sweetlin, thank you so much. God bless you all. Sabi, thanks. Sabi, love you more. Ayan, good night, Auntie Pilipina. Good night. Ayan, salamat Kanakan. Pag malapit na yung premiere mo, Madam Donna Bichong, tsaka ako tamsak. Oo, di ba nagpupunta si Jerwin sa bahay mo, Donna Bichong. Ayan guys, dikitan niyo si Kanakan Jerwin guys. Hindi ko alam kung andito na yung
Jerwin, hindi ko alam kung naka-nightbot na yung bahay mo. Hindi ko na matandaan. Ayan, Sweetlyn's Adventure. Ayan. Taga ano siya? Ano si Sweetlyn? Sweetlyn, taga Oregon. Ayan, Jozo Collado. Hello. Tapos si co-host taga Minnesota. Ang kinakatakot ko ang St. Peter. Ayan, 13 million in the house. Uy, dumadami ang tao. Ayaw ko munang i-end. Uy, punta ka na kay RJ. Baka magtampo yan sa'yo, sis. Ano oras na ba ikaw, sis? 3 hours na ako. Pero ang dami pang tao. Ayaw ko muna mag-end. Hindi. Tapusin muna natin yung bago ako aakyat doon. Ayan, Minnesota. Napunta Lynn's na ako. Adventure. Mega love shout out, sweet. Sa Minneapolis and Grand Maria is sana all nakakapasyal. Ayan, nakapunta na daw siya sa Minnesota. Haha, di siya magtampo, di nga namamansin, ha. Ang daming nagrereklamo kay RJ. si Binis, ikaw, Simply Jen, tapos si Donna B. Sige, grabe, sige na sila paakyat daw ako doon. Hindi na. Oh, akyat ka na doon. Kasi andun si Ate Grace. Punta ka na doon din? Mamaya. Andun ako si Kabsat Ilocana. Makipagkwentuhan ka doon. Babasahin ko yung mga message mo, promise. Sasapawan ko si RJ. Oy, punta kayo doon kasi babasahin ko lahat ng mga message nyo. Sasapawan ko si RJ, bahala na siya. Pinapaakyat ako, sasapawan I think malapit na rin siya mag-end Malapit na kasi sabi niya magpo 4 hours lang daw siya. Malapit na yung mag-end kasi may mag-LS na Puntahan nyo na kahit 25 millions pa siya, Maganda mamasyal sa Mall of America. Wow! Sana all makapunta. Sana wala ng pandemic para makapunta na tayo. Makapasyal na tayo. Ayan guys, patamsak po sa premiere ni Sis Donna B. I-edit ko pala to. Wait lang. Wala na siya, hindi na siya nag-LS, di ba? Si Amy. Wala na siya sa sa mandatory LS. Team Sayat. Si Amy channel. Amy? Ano na ba siya? Muni na ba siya? Hindi pa. It's been long time na sabi niya wag nang i-play kaso hindi pa naman siya Muni. Kaya pala. Ngayon, iyangon pala ngayon, sabi niya. Rolling on the river. Rolling on the river. Si Genevieve Piniplex ni kaya Rolling in the River, Proud Mary yung kinanta kaya nakapakanta ako. Kaya nagrereklamo yung mga members ni RJ kasi yung mga members niya hindi niya pinipin yung mga premiere. Bala kayo dyan. Di ko pa pala nasuklian si Madam Simply Jen pero napadalaw ako sa LS niya kahapon nung nagpalaro. Hahaha, sabi ni Mang Inasal. Uy, balik ka ulit Mang Inasal doon ha kasi magpapalaro na naman ako. Basta stay lang kayo doon. Stay.
Mang inasal, nagugutom na ako. Pwede ba kita kainin? Oo, wag lang yung St. Peter. Wala pa yung si St. Peter dyan eh. Uy, punta ka na dun. Hinihintay ka ni Ate Grace. Oh. O sige, baba na ako sis ha. Oo, Akyat lang ako sandali sa kanila, tapos ano, yun lang. kakaya naman. Oo, Uy, kailan, Madam ay ano? bukas. Oo, bukas kung hindi udlot. Kung hindi ma-postpone. Pag gana-gana lang kasi to, parang si Ilocano. Marami. Marami yan sila. Sabi niyo. Marami daw. Oo, marami sila doon. 24. 24 sila. Ayan, salamat ng inasal ha, kabsat ka na kan Jerwin. Paano lang yan? Oh, punta ka na din, Sisi. Baka magtampo sila. Punta ka na rin? Punta ka doon kasi ano, hindi naman ako masaya kung wala ka doon eh. Hindi ako maging masaya kung wala ka doon. Akyat ka doon tapos sabihin mo daw kay RJ na nagtampo si Donna B. Akyat ka na doon. Sige. Sige. Bye. Bye. See you later. Andun ako yung kapatid ni Ilocana. Andun. Kanina pa ako doon. Nagpapaharang at nag-BG-BG. Sige, Sige, Sisi. Thank you. Wait lang, ante ha. Tamsak lang ako pag bago ka end. Hindi pa ako mag-end. Ha, sana all, sabi ni Donna B. Ayan, nakapin na yung mga premiere nyo, guys, ha, sa taas. Yung premiere natin 3. Ayan, i-play na kita ngayon, sis Donna. Kasi andito ka sa aking bahay. Buhay ka na, Dan. Diyan ka pa, Sisi. Ila sa dilim. Ayan, salamat sa inyong lahat, guys. Ay, siya lang, ante, i-play mo. Okay, bye. Hindi, i-play kita ngayon, bagtit. Hindi yung may, pinalipat ko na si Jen dun kay pero hindi pa ako mag-e-end. Oo, play na. Magpaharang ako sa'yo, Jerwin. Charot lang, antay. Akyat ka, Jerwin. Akyat ka kung matapos ka na Jerwin, akyat ka kung matapos ka na magtamsak. Ayan, si Sweetlyn. Thank you so much. Ayan. Sweetlyn Adventures. Balikan kita mamaya, Sisi Love. Sabi ni Sis Donna. Guys. Hindi ko nabasa. Ano ba sinabi ni Donna B? Donna B, naririnig mo? Oy, Donna B, hindi ko nabasa. Ano sinabi ni Donna B? Wala, nagtampo lang. Joke. Uy, hindi ko nabasa. Sorry naman. Okay lang, ano yan? Bakit hindi ko gumalaw yung kay Miyapo? Pag-graduate na lang 1,000 to, guys. Sino gusto mo dyan? May natin. Hindi ko na nasunod yung attendance ko kanina. Kaya Jen. Ayoko nga. Ayoko kasi hubad ako eh. Talagang sinabi niya, Donna. Hindi ka daw niya napansin, hindi ka daw niya nakita. Ay, nako. Ayan, 12 million in the house.
Ayan, salamat. Salamat Kanakan ha. Ayan. Sis Emma Tinker, thank you. Mag-type ka lang ng Ilocana dyan, Sisi. Hi, Kel. Sabi ni Donna Bichong. Ayan, si Kanakan din yan, si Kel. Okay. Sorry. Peace tayo. Sorry naman. Thank you. Ayan. Lapagan mo ba to, host? Yes, Lapagan. Feel free to drop your link or just type Ilocana. Ayan, sis host, patulong po road to 1K na lang po. 4 na lang kulang mo. Ayan, salamat. Sige, dikitan kita, Jarwin. Ilapag mo yung bahay mo dyan, Jarwin. Ay, parang ikaw yan, Jarwin. Bugbugin kita pag ikaw yan. Ay, akala ko ikaw si Jarwin yan. Andito lang ako ha. Sige lang sis. Thank you. Sabi ko sa'yo, bugbugin kita yan, Jarwin. Bugbugin kita, ikaw si Darwin. Okay lang kami, sabi ni Sis Da. Okay lang kami.
Ayan, dikitan nyo yung link ni Darwin, guys. Ayan, salamat. Salamat sa 12 million. Ba't natulala? Ayan, batamsak po sa ating premiere, guys. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Thank you. Dami mo ng stickers ngayon. Ayan, mind harang po. Sabi ni Mind Blown. Ayan. Ayan, sulitin nyo ang sticker natin, guys. Salamat po, host. Yes, padikit po kay Darwin's Journal, guys. Wait lang, tignan ko nga yung bahay. Tignan ko nga si Nightbot kung andun ka. Social distancing. Wow, social distancing it is a kind of consideration with the two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Bakit wala ka pa doon talaga? Ayan. Jeff House in Flat Rock, Alabama. How's everyone? We are fine. May I have your blue wrench? Yes. You have already. You can drop your link. Jeff. You can now drop your link. Hi. How are you? Thank you for coming. Ayan. Thank you. Shout out everything. So kind host, yes. Everyone can drop their links, guys. Okay, I will connect to your house now, Jeff. Oh, you're still baby. Your house still, 417. Please connect to Jeff house, guys. Maliit pang banyo ang kanyang bahay. Love letter. Dikit ko na yan. Ha. Dikit ko na yan. Ha. Oh, thank you. Uy, malaki yung kanyang views, oh. Kahit konti pa lang yung bahay niya, yung views niya 18,000 plus na.
Please, patusok. Newbie here. Ayan, Mystery Mix. Hello, hello. Naimbag nga rabi dita kabsat. Ayan. Thank you. Wait lang, bigyan kita ng jacket. Wait lang. Ayan, done connecting your house, Jeff. Ayan, may jacket ka na dyan, Mystery Mix. Fuck, reveal stories. Ikaw din naman pala yan, ata. Kanakansi ka, ata? Ayan, please drop your link, guys, or just type Ilocana. Thank you. Thank you, host. Thank you so much po, host. Hi, Jeff, done to you from Donna Bichong. Ayan, thank you so much for coming. Now, you can just type Ilocana. Ayan, hi Jeff, done to your house. Ayan. Ilocana, yes, thank you so much. 11 million in the house. Thank you everything. Ayan, please connect to our supportive Kanakan. Can I be in blue? Yes, you have already. You can drop your link already. Fuck reveal stories. You can connect to each and every one. Ayan, please connect to Donna B, Jarwin, and Jen, Simply Jen, Auntie Filipina, Sis Debbie, Venice, Boss Rix, Donna be done to you. Ayan, Les. Ayan, hello Jeff from Emma Tinker. Mystery Mix, baba ka bahay. Ayan, binaba kanina ni yung ni-nightboot yung bahay ni Mystery. Ayan, just type sayat, Kanakan. Ayan, salamat sa 9 million in the house. Di kompleto sis ang pagbaba di mapindot. Oh! Minsan naglolo ko si Nightbot. Ako na lang, Mystery. Oh. Mystery Mix. Wait, I will go into search. Ayan, batang-bata pa yung mga bahay nila, guys. 200 pa lang kay Mystery Mix. Thank you so much, Mystery Mix. Ayan, padikit sa ating mga binababa ni Nightbot. Ayan, ito yung link ni Mystery Mix, guys. Ayan. Ayan, padikit din kay Sweet Lynn's Adventure, guys. Nasa California. Ayan, 9 million in the house. Thank you so much.
Suggest that ano mo puso ko ay kumating sa ating dalawa. Kakayanin natin lang mawala lang sa isa't isa. Pinagin all of the light, ang ating white. Oh, why you're calling me? Hello? Bakit po? Hindi po kita kilala. DJ Natural. Ayan, Cheryl Ramos dan po, sabi ni Miss Terry. Sino na naman yung kasayatan mo? Hindi ko alam, tumawag siya, hindi ko kilala. Kaya in-ignore message, napunta na sa ignore message. Ayan, thank you so much, 8 million. Benis Dan po, host. Sige lang, si Miss Terry. Ano guys, mag-comment lang kayo guys sa mga binababa ni Nightbot. Magbabalik yan guys kapag nag-comment kayo sa kanilang mga bahay. Kasi doon po sila bumabalik sa inyong mga komento sa kanilang mga video. Dan Miss Terry Mix from Donna Bichong. Ayan. Balikan mo. Fuck. Andyan pa ba si Jeff? Jeff and Fuck. Ayan. You can drop your link now, Jeff and Fuck. Host, taga-ano ka? Taga Cagayan Valley na kaso dito nakita Tennessee. Ayan. Cagayan Valley ako, Ballesteros. Ayan, nadikitan na kita, Miss Terry, ha? Ayan, kung gusto nyong laging ma-flex, ang inyong mga bahay, pwede kayong mag-join. O, di ba? Ayan, baka gusto nyong mag-join sa aking membership, guys. Mag-join na kayo. Mura-mura lang kapag flexing your house. Kapag nag-LS ako. Kahit absent kayo, napiflex kayo. Ayan, thank you so much. 10 million in the house. Thank you so much. Padikit Madam Miss Terry Dakes Agimot. Ayan, 9 million. Ayan, ito yung code mo, kanakan. Ito, yan. Tinulad ko di code mo, Jenny Binis. Ayan, 10 million. Ayan, gawin nyo ng 100 ang ating tamsak. Sa mantay, awan laman pa Gcash ko. Ayan, Melon Contreras, tusok na host. Ayan, salamat Kabsat. Ayan, pwede na kayo magbaba ng bahay nyo or just type Ilocana. It's okay, Kabsat. Ayan, nanosbleed na naman daw si Sis Donna. Ayan, Jen. Kumusta ka naman, Jen? Ayan, 11 million in the house, guys. Thank you so much.
Ayan, guys, palablab po. Sabi ni Melanie Contreras. Ayan, haha, natamsak po amin, ante. Ayan, thank you, Kanakan, thank you. Ayan, guys, patamsak po sa aming premiere, guys, sa taas. Nakapin po yung premiere namin ni Donna B, ako, at saka si Carson's World. Ayan. Patamsak po ako. Ayan, thank you so much, guys. Ayan, ay, Kanakan gusto mong umakyat? Kanakan, akyat ka ng, kahit hindi ka magpakita. Ano na lang, kahit 20 minutes. 20 minutes, mag-e-end na ako in 20 minutes. Mag-LS daw si Binis. 2 p.m. So, 20 minutes na lang ako, tapos lipat tayo kay Binis, guys. Ah, 30 minutes kasi 12:10 pala yung niya. 2:10 pala yung kanyang live stream. Hindi ko alam. Jerwin Ilocano tayo ngayon sa Antay Kuripot. Ha, madama mga nantay. Ah, sige. Mag-e-end na ako kapag mag-start si Binis mamaya. Kasi mag-LS daw siya. Mamaya ako mag-end kapag mag-start si Binis. Para lipat tayo doon, guys. Melanie Dan, patamsak po ng premiere. Thanks, sabi ni Sis Donna B. Ayan. 10 million in the house. Hello, everything. Tapos na yung music ko. Wait lang. DJ Karen. Ayan, Rix Dan po. Ayan, haha, Madam Mystery. Dan, Madam Melanie Contreras, sabi ni Jarwin. Ayan, ayan, salamat. Sige lang, magmahala lang kayo dyan, ha. 30 minutes na lang tayo, guys. Tapos lipat tayo kay Jarwin. Ayan, Jarwin Dan, sabi ni Mystery. Ayan, please connect to each and everyone, guys. Magmahala lang kayo dyan. Sa mga di ko nadikitan ngayon, next time na lang po. Ayan, salamat, Mystery, sabi ni Jarwin. Hindi ba ako Ayan, anong lipat sa akin kay Auntie Binis? Anong lipat sa akin kay Auntie Binis? Oo, lipat tayo mamaya kay Binis. Ano yung doble, di bali dyan? Ano yan, DBLE? Alam nyo ba ang meaning yan? May meaning yan, guys. May meaning yan yung tinatype ni Jen. God's life delightful, God's life blessed, God's lovable. Yung binababa ni Jen is delightful, blessed, lovable, and excellent. Yan po yung meaning niya. Ano yan? On the way, Madam Mystery. Oo, yung meaning na delightful, blessed, lovable, and excellent. Ang meaning ng DVLE. Ala, salamat. Wow, galing naman, sabi ni Sis Donna Bichong. Yes. May meaning yang
Dan po, Iris, Tikagan, full pack. Ayan, magbakas lang po kayo guys ha sa mga binababa ni Nightbot. Maglagay lang po kayo ng at Ilocana. Thank you, thank you. Ang spelling mga domain. Dan Madam Mystery Mix. Ayan, 229 sabi ni Jerwin. Ang ganda ang ganda sigurong magpa-graduate ng Road to 1K nakasama si Kanakan. Ayan, 9 million in the house. Hello. Sinisipon ako kaya ganito yung Thanks po sa didikit sa akin. Sukli po ako sa di po nadikitan. Sabi ni Mystery. Taga ano ka, Mystery? Taga saan ka? Saan ka banda? Sakto Kanakan no. Kanakan 12:30 PM yung aking premiere bukas. 12:30 PM dyan sa Pilipinas. Pasyal ka ha. Ayan, Jerwin TV. Ayan, tamsak. Ayan, wala kang premiere, Jerwin na ipatamsak. Malapit ka lang pala doon sa sentro. Doon ka pala doon. Uy, long time Nice meeting you here sa aking live stream. Ayan, baka gusto niyo akong i-add sa Facebook, guys. Sa mga nangangailangan ng watch hours, i-add niyo ako sa Facebook kasi may GC akong watch to watch. Ayan, add niyo ako sa Facebook. Ito po yung aking Facebook, guys. Sweetlin Adventure, saan ang Facebook mo, Sisi? Wala, ante. Ayan. O, ante, tignan mo na naman baka mag-play 2 AM Pinas time. Oo, tama na ata yun. DJ kami Ballesteros ag palengke host iso asidag kanya mi panlok pala boundary Ballesteros kan apari. Oh. Ayan, God bless you all guys. Thank you sa support. Ayan, guys, malapit na tayo mag-end mamaya. Kapag mag-start si ating kapatid na si Venice, mag-start na po
Kapag mag-start si Binis, mag-end na po tayo. 20 minutes pa. Ayan, salamat. Magtagalog daw kayo para hindi manosbleed si Sis Donna B. Sis Donna, akyat ka. Kahit hindi ka magpakita, Sis Donna. Ayan, Pau Kasilan. Hello. By house work mode na po. Sige lang, Miss Terry. Thank you. Add nyo ako sa Facebook, guys. Chris Guapa Gardner. Ayan, Pau Kasilan. May jacket ka na. Ayan, Kabsat Amor. Kumusta? May premiere ka, Kabsat. Salamat po, sabi niya. You're welcome. Ayan, salamat sa 15 million in the house. Ayan, patusok po sa premiere ni Sis Debbie at saka sa premiere po na nakapin sa taas. Thank you. Terry Mix Dan, dikit kalembang all. Pasok please, sabi ni Sis Melon. When cab sa bukas. Sige, lapag ko yung premiere mo, Sis Amor. Hindi ko makita, Kabs. Asan yun? Ayan, dito pala. 6 a.m. Panggabi pala tong premiere mo, no? Panggabi sa Pilipinas. Malapit na, host. Mag-start yung premiere ko. Salamat, Kabs. Ayan. Sige lang, ibaba mo yan, Grace Lynn. Ayan, Ate Marisa. Hello. Ay, wrong. Ayan, nakatamsak na ako, Sis Amor. Kahapon pala nakatamsak na ako doon. Ayan, 6 minutes na lang, guys. Premiere si Grace. Premiere po ni Grace Lynn. Ayan, 11 million in the house.
Dan Amor, doon na bichong, dan dikit na, sabi ni Sis Amor. Dan Amor from Ate Marisa. Ayan. Okay po, Amor. Ayan. Salamat mga kapatid, sabi ni Kabsat Amor. Ayan. Guys, yung premiere po niya, no, Gracelyn, in 5 minutes, baka pwede nating sugurin. Dan tusok sa premiere, Ilocana. Thank you, Ate Melanie. Doon na bidan. Here lang, ante. Sige lang, Jerwin. Thank you. Malapit na rin ako mag-end kasi malapit nang magsimula si Binis. Coming to you, fresh-faced from Ayan, salamat 9 million. Marisa, thanks, sabi ni Sis Donna. Ayan, si Ate Marisa, si Jasril yan, Sisi. Dikit mo na ata si Jasril. Ayan. Ayan, dikit na sis. Ayan. Si Sweet Lins Adventure, anong Facebook mo? Ayan. Ito yung Facebook ko ba kapag gusto nyo akong i-add, charot. Ayan, salamat sa paharang, Ate Amor. Thank you. Ayan, guys, payakap po. Maliit pa lang bahay ko, sabi. Ayan, so kung gusto nyo ma-flex lagi ang inyong mga bahay, guys, kapag nag-LS ako, pwede kayong mag-join. Kahit yung pinakamababang level lang ang kukunin nyo. Ayan, buhay. Okay, okay, Sisi. Ayan. Buhay Canada. Hello, Sis Ellen. Naka-play ka na ngayon, Sis Ellen. Ayan, dan sa premiere mo, Kabs. Salamat, Kabs.
Ayan, patamsak board, CB Production, mega love shoutout as well. Ayan, Ate Sweet Lins, kumusta? Ayan, Ayan, salamat. Ayan, nagbaba ng bahay si Ate Marisa. Ayan, shoutout naman sa inyo guys. Melone Contreras Dandikit, sabi ni Ate Amor. Ayan, padikit din kay Borge guys, kay Jen, kay Binis. Ayan, padikit sa ating mga kapatid guys. Ayan guys, magsisimula na yung premiere guys ni Kabsat Gracelyn. Pasugod po tayo. Mag-hashtag Ilocana lang po kayo. Ayan, pasugod po sa premiere guys. Thank you. Nakaano pala akong wala akong panty dun sa bahay ni Gracelyn. Nakahubad. Ayan guys, pasugod po. Ayan. Emma Tinker, sino may premiere CC? Ito po si Gracelyn. Ayan, pasugod po. Salamat. Marisa Dandikit, sabi ni Sis Amor. Emma Tinker, salamat. Salamat Amor, sabi ni Melanie Contreras. Ayan. Salamat po. Ayan, padikit pa. Pasugod po sa premiere guys kasi 3 lang po ang tao doon. My sister and Ayan, salamat sa 8 million in the house. Tapusin ko na lang yung premiere guys, tapos mag-end na ako, hindi ko na kaya. Ayan, salamat Sis Debbie. Thank you. Guys, mag-comment kayo dun sa premiere ha, para mabalikan niya kayo. Wow, oh. Ang ganda. Luzon and Mindanao. Ang ganda. Ayan guys, binaba ko yung bahay niya. Ito guys, oh, ito.
Kabsat, bakit tahimik? Wait lang. Ano, hindi ko binigyan ng sound, yung premiere. Ayan, salamat Kabsat, Adeline, sa pagbisita mo sa aking bahay. Actually, malapit na rin ako mag-end kasi mag-LS si Venice. Palipatin ko sila doon sa baba, mahina net dito dahil pangit ang panahon. Oye, tapos na? Salamat sa nakapunta doon sa premiere ni Sis Gracelyn. Thank you. Ayan, lipat po tayo dito sa LS ni Venice, guys. Thank you, Sisi. Thank you, Sisi Loves. Thank you, Sis Adeline. Ayan, Simply Jen. Sabi niya. Ayan, lipat na po tayo doon kay Simply Jen. Kay Venice, guys, lipat po tayo. Nakapin po sa taas ang ating lilipatang bahay. Ayan, thank you so much. God bless you all. Thank you for the support. Thank you so much. Mag-e-end na po ako. On the way na ako doon. Wow, pause na pala. Bye. Ayan, thank you so much, guys. Lipat po tayo kay Vangs. Bye all. Thank you and God bless. Have a blessed Sunday sa inyong lahat dyan sa Pilipinas and maging sa Asia. Thank you, sis. Sweetlyn's Adventure. See you next time. See you bukas. Bye. Love you all, guys. God bless. Ayan, guys, salamat. Bye everything.